Samantala mga idol, safety protocols ngayong holiday season iginiit sa Mangaldan. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Nagpaalala ang Mangaldan Police Station na magdoble ingat ang publiko ngayong holiday season kung kailan inaasahan ang pagdami ng mga kawatang nananamantala. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Police Major Rodrigo Lobiano Jr., Deputy Chief of Police, mahalagang maging mas maingat ang bawat residente upang maiwasang mabiktima ng krimen. Importante na ma-inform natin yung community natin regarding sa mga anti-criminality complaint natin at para maiwasan po yung mabiktima po sila ng mga kawatan. So lalong-lalo na ngayon, paparating na po yung itong Christmas season natin, yung holiday season. So marami na naman na mapagsamantalang mga masasamang loob dyan. Binigyang diin ng pulisya ang ilang paalala tulad ng pagsisiguro na nakalak ang mga pinto bago umalis ng bahay, pag-unplug ng appliances, paglalagay ng CCTV kung kaya, at paghinto muna sa pag-post online kapag aalis o magbabakasyon upang hindi makita ng mga kawatan. Ipinayo rin ang pag-iwas sa pagsusuot ng mamahaling alahas, pagdadala ng malaking halaga ng pera, at pakikipagsiksikan sa mga matataong lugar. So iwasan natin na makipagkumpulan. Dahil yun ang isa na modus na operandi ng mga pickpocketers po natin. Yung sasagiin kanila, yung parang andun na iipitin kanila. So yun yung isa na modus operandi sa mga ipit na ginagawa nila. Sa kabila nito, patuloy ang 24-hour patrol ng kapulisan sa mga lansangan at mahalagang establishmento, lalo na sa mga financial establishments na madalas puntiryahin tuwing gabi. Nananatili ring aktibo ang Oplan Bandilyo para maiparating ang mahalagang impormasyon sa publiko habang nagpapatuloy ang presensya ng kapulisan sa mga areas of convergence. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.